Record, Dre! Okay ka na? What's up mga kuys? Exciting na naman ngayong araw, no? Kasi magbabike tayo ngayon sa Paldingan. Comeback ride ni Jackie Mismo. and Katie Recovery ride. at ng kanyang bagong Marzo. Sana all. Tulak muna tayo sa taas. Tuloy lang ang Tapos baon. kita-kits later. Bakit na kami sa taas. Tuot ko lang dito si Jackie. Baka kasi maligaw siya. Andito na kami sa isang feature ng Mount Paldingan. Itong dalawang drop. Manggagaling ka dun sa taas. Tapos eto, diretso ka dito sa drop. Tirahin natin mamaya. Yun guys, dito ako sa taas para i-try yung maliit na drop. Let's go! Dropping. Yun guys, safe naman yung landing. Itong mataas, tingnan natin kung itirahin ko. Masakit pa rin kasi yung wrist ko eh. Ayun guys, pahinga muna kami. Nakita nyo naman, sinesyon namin yung drop doon sa bandang dulo ng truck. Ngayon packet kami doon sa trailhead. Pahinga lang kami ng konti, tapos hintayin namin si Jackie. Yan na. Tapos alis na kami kagad. Yun guys, try ko yung berm dito. Saka mag-i-start. Sa taas. Yeah. Try lang natin. Na! Uy! Yun guys, tulak na naman. Yung utong. Oh, yung utong. Parang joke yung utong. Guys, ganda dito sa taas. Pahinga muna ulit. Init dito, alas 4 na ng hapon pero ang init pa rin. Pero mahangin naman. Buti na lang naka hydrobag tayo. Muntik na akong magbote lang eh. Last na nag-ride kami dito 3 months ago ata. Ngayon lang ulit babalik. Second time ko pala dito sa Paldingan. Kahit na ako sa taas para makapagpahinga pa. Guys, yung steep na may turn, control lang dyan, kontrolin lang natin na lang. Yun, dito na po kami sa Mount Paldingan. Paparating na rin si Jackie. Magpapahinga lang ulit kami para may energy bumaba. May ahas dito, nakakatakot. Sige guys, mamaya ulit. Nakapagbihis na kami. Tapos pababa na. Nagiggear na si Jackie. Let's go! Yun. Let's go! Record, Dre! Okay ka na? 5, 4, 3, 2, 1. Charis! Uy! Tikta tayo agad dun ah. Overshoot. Pala, nag-aagals tayo. Aray, hindi joke, tinamaan yung mata ko. Pedal strike number 1. Whoop!
Sige lang, tira lang, papi. Sapul yung mata ko. Tagtag siya guys. Pagod na ako. Hindi tayo tatalon. Pagod na ako. Oh my God. Woo! Muntik na tayo dun kanina. Kailangan naka-goggles. May umampas na sanga sa mata ko. Kasalanan ko naman eh. Hintayin ko lang dito sila Kaidi at Jackie, tapos session daw kami dyan. Grabe ang tagtag, sakit sa legs. Whew! First time ko lang ulit matagtag ng ganun ah. Wait lang natin sila. Tignan niyo yung hita ko guys. Yan sila. Namamaga. Yan, ang hirap ng Mount Paldingan kasi puro bato. Sobrang matagtag talaga siya. Yan na si KD.
Clean. Ben! Yun guys, kakatapos lang namin mag-session dun sa maliit na jump. Kasi sira na yung dito. Nag-jump dyan na isa nag-case. Hello guys. May nakita ko lupa kasi dito, may titulo na. Kinuha mo hinahanap agad. ko. Sold. So, Whew. Yun guys, yun yung hapon hits namin sa Paldingan. Bis na kami. Kasi mag-aalas 6 na rin. Shoutout kay Arky. Jackie the Arky. Yan, magre-review na. Magre-review na siya sa June. Pero uwi daw siya para mag-bike. Yun no, kita-kita tayo ulit sa next ride. Woo!